kailangan niya magbayad. Yun yung dahilan na umaklas ni Martin Luther, mga kapatid. Kasi sabi niya sa pagbabasa niya ng Roma, nasa Roma ko ay ang tinuturo ng Panginoon dito ay yung pag-aaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Justification by faith. Kailangan ang pananampalataya ang siyang magliligtas sa iyo. Manampalataya sa Panginoon, magsisi ka at sumunod ka sa kanyang kagustuhan. Yun po yung inaaral natin dito sa Roma. At yun yung dahilan ng pagkaklas ni Martin Luther, mga kapatid. Para sa, alam ko, maraming nakikala na yung nalikom ng law of indulgence, mga kapatid, yun po yung pinagpatayo nila ng St. Peter Basilica doon sa Italy, Roma. Yung malaking simbahan doon, yun po yung nagugo nila doon. Yung pinagpatayo ng Roman Catholic. Pero sa ating mga Adventista, tayo po ay talagang naninindigan sa doktrina ng Sola Scriptura. Ibig sabihin, the Bible and the Bible alone. Ang Biblia at ang Biblia naman po ang panggagalingan ng ating doktrina sa Panginoon. Sa ngayon, napakaraming sekta na nagtuturo ng wala po dito sa hindi po na dito sa Bible. Marami po yan. Isa, yung doctrines of purgatory. Kahit na isang word na purgatory dito sa Bible ay hindi po natin mabasa. Yan po yung hindi nakasulat sa Bible. Marami. Halimbawa na lang yung mga conscious state, di ba po mga kapatid? Yung kaluluwa natin ay nandiyan pa lang. Na kung mabuti kang tao, ay didiretso ka sa langit. Langit agad kung namatay ka. Pero pag masama kang tao, pupunta ka agad sa impyerno. Di po ba yun yung doktrina eh? Pero kung ikaw ay hindi naman masyadong masama, at hindi ka naman masyadong mabuti, ay dyan ka lang sa purgatory. Ipapanalangin ka ng mga mahal sa buhay para may transfer ka doon sa langit. Maling doktrina po yun. At saka marami nga po iba, pero wala na po yung sa lesson natin. Pupunta na po tayo sa lesson natin dito. Pamumuhay Kristiyano. Ang kawasan po natin ay mababasa doon sa Roma 14 verse 10. Ang sabi, at ikaw, bakit mo hinatulang ang iyong kapatid? O ikaw naman, bakit mo hinahanap ang iyong kapatid? Sapagkat tayong lahat ay katayo sa harapan ng hukuman. Alam po natin mga kapatid na ito yung kalagayan ng mga taga-Roma noon. Kaya sinasabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma na huwag mong hahatulan ang iyong kapatid. Marami sa ating mga kapatid sa tutula, kahit nakakumisan, ay madali akong manusga. Pag nakakita ka ng tao, parang yung tao na yun ay wala ng kakasang magbago. Pero hindi natin alam na yung sino pa yung masasama ay gumagawa ng ang kababalatan ng ating Panginoon. Kagaya nung mag-aaral kami yung Martis yan sa bahay kami ko, sabi ko kay Mami, minsan mahirap mga ito kasi hindi natin alam yung isang tao pa lang na napakasama ay yung pa yung gagamitin ng Panginoon. Halimbawa sabi ko yung sumulat ng Amazing Grace, yung favorite, yung kilala mga kapatid na awit ng Amazing Grace, how great. Sabi ko, alam niyo po yung istorya noon, siya po ay talagang bagong anak. Yung nanay niya ay religyosa. Tinuturuan niya ito habang bata ng paglaki. Subalit, yung tao na yun ay palagi natupunta sa masama. At hanggang paglaki niya mga kapatid, ang nagiging negosyo niya ay yung pagbibili ng mga tao at isilitan ng itin.
At one time, kung sa kanyang bago, ano siya kalitin ay ibibinta. Bibili siya ng mga alipin dun sa Africa. Dadalhin niya sa Europa o sa Amerika para maging alipin. Subalit ang nandun siya sa, sabi ko, nandun sila sa gitna ng dagat, ay dumating ko yung napakalakas na bagyo. At halos, wala,